So alright guys, meron tayo pupunta na mga paganda ng sound system dito sa ilalim ng tulay guys. Sobrang gaganda guys. Paparada lang ako dito saglit at kukuhanan ko sila lahat. Okay guys, para makita natin lahat kung gaano kaganda yung mga sound system nila. Alright! Sana abutan pa natin guys. Guys, dito na ako. Tingnan natin kung gaano kaganda. Cartio pala ito. Guys, oh. Ngayon, mga bubbles sila, oh. Oh. Grabe guys, oh. Oh. Ganda guys, oh. Tricycle, oh. Grabe guys, kagaganda yung mga sasakyan. Nakita nyo guys? Grabe. Panoorin nyo lahat guys para makita nyo kung gaano kagaganda yung mga sound system nila. Guys, dito na ako guys. Nagsaglit lang ako kasi nakita ko maganda. Alright!